Hi guys! So for today's video, librehon ko sa kong anak kay it's because of special occasion just like today. Kay Happy Mother's Day man daw or Happy Mother's Day or Mother's Day man daw. So Happy Mother's Day to all the inahan out there. tapos Mother's Day. tapos ano daw ko niya? Iunsa ko nimo? I'll treat you. Yeah. Okay, so mag-lunch date po kami. Mag-video na ako. Ganyan na lang po. Pasok na lang dito ha. Yes. Okay naman po siguro yan. So, pabalik na tayo kay mama. Oh my god, it's so bugat, it's so stressed. Kay kadaming, oh my goodness, doon. I hope na ganahan si mama. I know it. Sabi okay na lang kay palito. Gutom na ba yun kayo? Happy Mother's Day. That's also for the please. Sabi ko na palito na ka. Eh. Ako heart. Ako heart. Ako ano? So sweet. Thank you. Dalawa lagi. Hey, Lola. Dagway sa bumoton. Uy, nagdali-dali na kaya ako dito. So cute. Yay. Thank you. Sabi mo, may bilhin ka lang sa friend mo. Kani, ikaw man ang friend ko. Yay, ipakita. Talaga? Ito, para kay? Lola. Ano kay tita? Olo kay tita. Ay, ito. Pang design lang para madala niya sa Norway. Pabalik ko ni Sir kay Masing Magkaset. Thank you po. Yes. Gusto ko tanggalin. Go. Oh, ganito. Kaya para mabit-bit ko. Saan sila maghatag sa'yo? 100. Really? Opo. Wow, grabe ha. Sama ninyong ano na, secret na. Ha? No? No. Thank you. Namutbot pa siya. Lagay siya ipalitan sa iyong friend. Lagay kayo. Then, magkain na tayo. Thank you. Picture. Cute. Sige. Meron mahugaw. Thank you na.